kayo ma'am. Dugang mo ito, number 267 Bugoy West, Dubas. Dugang may address, number 267. Bali ma'am, mali delivery ma'am. Mali expected delivery oh. Ano? May na-expect kayo ma'am? Na deliver? Wala. Ganito na lang ma'am, pasuyin na lang po kami kasi may delivery po kayo. Pasuyin na lang po ako, samahan niyo po ako dun sa labas and pa-open na lang po yung sa likod. Saan talaga, lupit po mo. Harap na lang po tayo nun. And good afternoon po sa ating lahat. And kay Nanay Aurora Blanza Mislang, happy 72nd birthday po sa inyo, Nanay. And Nanay, may idea po ba kayo kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? Hindi nyo alam. Ayan, walang idea si Nanay. So itong surprise na ito, Nay, meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Ayan, basahin ko na lang po yung letter. Para sa aming nanay. Maligayang kaarawan sa iyo. Kulang ang regalo at card para maipadama namin ang pagmamahal at pagpapasalamat sa iyo. Maligayang kaarawan sa iyo, Nanay, galing sa mga anak, manugang at mga apo mo. Alagaan mong mabuti ang sarili mo, Nanay, and God bless. Once again, happy 72nd birthday, Nanay. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Aurora Blanza Mislang. And Nay, meron po ba kayong message para sa mga anak nyo, sa mga manugang at apo nyo? Gusto ko yung nagpapahalan sila mag-asama at saka mga kakapatid. Tsaka lahat mga dapat wala kasi nila ganyan yung nila. Ayan, napaka-emotional naman po ni Nanay Aurora. And palakpakan naman po ulit natin Nanay Aurora Mislang. And I request to everyone na sabay-sabay po natin kantahan si Nanay Aurora ng happy birthday po. Ayan, kantahan po natin si Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And Nay, ayan, blow na ulit, Nay. Blow nyo na ulit. Matagal pa ang buhay ko. Ayan, blow niya, Nay. Ayan, and once again, happy 72nd